Hello mga kamamo kapapo, welcome to my channel guys. Gagawa tayo ngayon ng ating panghimagas dessert, kumbaga, in English. Yung mga tira-tira nating wrapper na mga yung pinagbalutan natin ng Shanghai, turon, mga ganon. Yung iba kasi nangingitim na lang dyan habang nasa isang sulok lang nangingitim na, tapos itatapon natin. Sayang guys. Gawin natin ay ganito. Pero bago yan, please subscribe to my channel and please ring the notification bell para lagi tayong updated sa ating mga new video. Itong peanut butter. Lalagay tayo ng peanut butter. Kahit anong brand ng peanut butter guys. Aha. Yan. Ito guys, kahit anong brand ng peanut butter natin, kahit walang brand. Tsaka isang clove. Babatiin lang natin yung ating egg. Tutupi lang natin siya guys. Parang gagawa tayo ng peanut butter bar. Yan lang guys. Medyo gandahan natin ang balot para mabighani naman yung kakain. Yung peanut butter na to guys, sa palengke lang to, yung mga gawang bahay, ganun. Tapos nagpapainit na tayo ng kawali na may mantika. Okay guys? Pwede rin natin itong pang negosyo, pang benta natin. Lalagay lang natin sa tub, ganun. Kasi kailangan talaga guys, medyo makapal yung balot natin para crunchy siya pagka ano. Kapag medyo makapal yung balat, yung wrapper natin, medyo matagal lumambot. Tapos ito lang yung pang-ano natin, pang-paplat yan. Siya lang, yung wrapper na mismo. Okay lang yan, nadamihan ng egg kasi sasaw-saw rin naman natin ito bago natin i-fried. Okay guys? Ayan na, mainit na yung ating kawali na may mantika. Medyo hinahinaan natin ng apoy. Ayun lang, mahina lang, kamamo kapapo. Tapos, yung binalot nating peanut kanina, i-coated natin sa egg. Ayan na siya mga kamamo kapapo. Hintayin natin siyang maging golden brown. Okay? Okay, mga kamamo kapapo, ito na yung ating tinatawag kong peanut bar. Yan na siya guys. Yung mga leftover nating mga wrapper, yung mga tira-tira ng ating mga pinag-anuhan. Ayan guys. Ayan, tikman na natin. Malutong. Okay guys, mga kamamo kapapo, thank you for watching. See you sa next video ko guys, mga kamamo kapapo. I love you all. God bless sa ating lahat. Mwah! Love you.